5, 6, 7, 8, 9, 10. Ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So ngayon mga brad, meron lang akong gustong i-share sa inyo about sa nag-engine check. So hindi lahat na nag-engine check mga brad, so ECU agad o reset agad. So makikita nyo sa video, 10 times siya nag-engine check. Mahalaga pa rin mga brad, so marunong tayo mag-trace ng sira. So kahit wala tayong diagnostic tools, matitrace natin ito. Paano ba ito ginagawa mga brad? Panoorin mo lang yung video na to dahil makakatulong to sa inyo. Pero bago ang lahat mga brad, baka pwede like and subscribe, ay malaking tulong na sa akin. So hindi natin patatagalin, let's watch this. So ngayon mga brad, ito yung ginagawa ko ngayon. Ito yung Yamaha M3. So nakita natin kanina sa video, nagbi-blink siya ng 10 times. Then ang issue ngayon ito mga brad, so bali wala siyang kuryente, then wala siyang push start. So ito mga brad, ito yung wire ng starter motor. So tinestlate ko mga brad, so wala siyang power, wala siyang supply ng ground. So negative trigger kasi yung Yamaha. So ngayon mga brad, gagawa natin to ng, susupply natin to ng ground para magkaroon ng trigger. Tapos titingnan natin kung magbi-blink pa rin at magkakaroon ng kuryente. Ayan. So abangan muna natin ang wire yan. Tapan natin ng negative. So yun mga brad, natapan ko siya ng negative. So negative yung mga brad, ito yung test light ko, nakalagay to sa positive. So ayan, pag tinap natin yan umiilaw, so ibig sabihin mga brad, yung nilagyan kong wire is negative. Yan. Ngayon, kabit natin. So mga brad, yan, try natin, ano yan. Try natin push start. Kabit mo nga brad. Hindi, push start mo lang brad. Pindutin mo lang yung push start. Yan. So yan mga brad. Sinakuryente na rin yung kasama natin. So ibig sabihin, meron na lumabas na kuryente. Then, tingnan natin kung Hindi naman talaga na kuryente na ano. magbi-blink pa lang ganun karami. So ayun mga brad. So hindi na siya nag-blink. Ayan. Ayun, try natin. Kapit mo nga yung brad yung spark plug cap. Try natin kapit yung spark plug cap. Tingnan natin kung lakas eh. Meron na, lakas. Nararamdaman ko yung magwapon yung wire eh. Ay yung ano? Kuryente. Kuryente na nga. Bigla na, tinapat ko. Ang lakas ah. doon ka brad. Doon brad. Wow. So ayun mga brad. Commander na rin. So gano'n na mga brad, kapag naka-experience tayo ng ganun pangyari. So nag-blink siya ng 10 times, di nawala yung push start natin. Yun ang paraan natin na trace kapag wala tayong diagnostic tools. So mga brad, wala akong diagnostic tools, pero medyo nakakaindi naman tayo sa wiring, kaya nasusundan natin yung proseso ng wire. So sakali man sa ma-experience yung gadon, yung wire na to mga brad, yung sa may push start, tandaan natin kapag Yamaha, itong blue na to dito, so automatic negative to. So nawalan siya ng ground, kaya nag-jump muna ako ngayon. Pero ito, aayusin ko rin yung pagkakalatag nito. So test lang naman to, kaya ganito lang muna pinakita ko sa inyo mga brad. So kayo, bahala na kayo kung may idea kayo or mas maganda pang paraan para maitago yung wire. So at least nakapagbigay tayo ng idea para masundan nyo lang yung diagram. So good luck, ingat po sa ating lahat.